Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Ngayon po ay magluluto tayo ng octopus. Ayan, ang laki ng octopus. Ayan, 2 kilo po yan. Napakalaki. Ayan. Ayan. Pinoy style po ang ating lulutuin. Ayan. So, eto po ang ating mga ingredients. First, onion. Fresh onion. Dahon ng laurel. Ayan, sili. At kailangan din po natin ng luya or ginger and garlic powder, ground black pepper, seasoning mix, and vinegar. Ayan. Ako kasi gusto ko wine vinegar para mas malasa, mas masarap. Ayan, in oyster sauce and soy sauce. Yan po lahat ang ating mga ingredients. So, start na po tayong magluto. Pero bago yan, i-chop po muna natin ito.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.